Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award Search for a $1 Million Amazing Story 2025. Dito'y Lagkip Di Napalabas. Inak nga ro din, tatang. Tiyonalin anak. Lagi pamiling ko kang kanak ko Kanahin mo ko mga lagipin. Anya nga hindi kita pamilin, tatang. Sus, apo. Kanahin mo lagipin kung nakit na ipatamatan. Nakadadumat kami, tatang. Kahit mo ka di manin nga sagay sa ark. Anak ka di nga mintiranta medyo lawag. Itayan damanang mo. Makita kita, agnge-enge ka. Tatang na. Hanggang nge-enge-enge. Kung lang mga tatang nakainom dansa. Kesa naman nakainom maklukit bigbigat. Uno anda pala hang overuse siguro. Yung muna-una nga kang runaan ngay bilin ko keng kanak ko. Iri pa nagnaed mo, itayan damanang mo. Kinimanong mo nga Mark, ni kayong mo. Iso tinda pa nang pabasa ka. Iti kolehiyo, itata naggraduar ka niti high school. Kaya't mo ka nita graduar. Siya sino ko mati saan namayat naggraduar ti college, tatang. Agas kinimanang mo. Nga naggraduar ti college, kahit napintas ti trabaho na. Isuda nga agasawa. Ngaging ganay ta, kahit doang atawarin nga dandan na dang adan bukod na kabalay, yung aumpay anak da. Dua lang ang tawon tang. Baka ito na next year, adan to na agino to ni ate. Awan sa bali nga ramidan mo saan nga agbipas nekmut agbasa. Agagagat ka sa jay. Gabot imbas nga mga dati katulong da nga soldon da, si kalayan nga niti alain da, tapno agubra ka jay, agtagibalay ka, nga irapin mo tagbasa. Nalawag. Undang, amok amin di kita. Ket, agad na nagkanak ko. Anadam tadayaw mo. Ngayon siya kahit yung sa hundatang. Kaya pala makiboy-boyfriend na. Ala, muda lang ako doon nga da boyfriend ko. Ayun na boyfriend mo ni Jojo nga kinaraduaram ti high school. Undang. Kita baka malimatam to ni Jojo kada nubyo ka ti sa bali sa jay. Tukla mo tatang. Ti ba isa nga pagan-anadam anak ko. Kit ni manong mo. Sino? Sino tan? Ni kayong mo. Ala, tatang met. Delegado ni Mark. Ala, ni tatang. Doon kami di kakasta nga mapaspasamak kita anak ko. Ngaan niya. Nga jay asawa nga babae. Alain na jay kapsat na nga babae. Ngagdadanada nga talo. Ket, posible nga adamading aramidan kang katikayong mo. Ulo ni tatang, nagulas ti panunot da. Awang kas tagsakbayan ako. Guwapo mo't nga rod ni Mark. Yan niya tayo mom. Baka ma-inlove ka kinkwana, kinikayong mo. Kinagkarelasyon kayo. San tumamon ni manang mo? Ay, susapo. Diyos ko. Adat naman mga mapasamak. Tatang, agbalinag tunga na pudno kini manang. Ken adayo nga mapasamak data. Iso nga ang pagdanagan nyo. No pampanunutan nyo nga agkarelasyon kam tuking nga agkayong. Saan to mapasamak data, tatang? Laglagpin nyo data. Nasapa kami nga naulila manunemi iti ina ket ni tatang iti nangisakad ti panagbiag mi. Gagangila nga mangalap di tatang tagned kami iti igid di baybay diti amyana na paset ti Ilocos. Kaming karigatan manunemi ni manang tinagbasa iti kolehiyo. Balik arig na nag-self-supporting manong. Tairin, naggraduar isuna iti high school na pamatan nakigasang-gasa dita syudad Tilawag. Aking ka nakapag-graduar manunemi ket napintas ti trabaho na
Nagagayan ayat na met ka ni Kuya Mark, manong name kat minsan na panagbakasyon ni ate dito balay mi, inyam amuna ni Kuya Mark. Guwapo ni Kuya Mark, manong name. Ti panagam amuming kay ni Kuya Mark, manong name. Diyak lang mo nga peso. Na pagkat ti panagkita na kanyak, ako na. Napimpinas kang minimanang mo. Ala ni Kuya, hamot Napimpinas niya nga amang ni ate, ni ate. Apo, di mo pa may bagatinagan ni ate mo. Ang nervous ka. Kuya nga amin, nakapagpugit pa nagkita. Ni ate Rita. Dada siguro met manong nimi ti pagkunaan ni tatang. Tanasiputan na siguro. Dada tinapagkat naman nagkita ni Kuya Mark kanyak. Manola tawon ko pala idi. Manong nimi. Adak pala idi ti ko second year high school. Hindi akalisada da Kuya Mark ni ate Rita manong. Nagreduara kon ti high school ni tatang tinangabay kanyak siyempre. Hindi may nagpaalaak, imay nagitidua. O doon naghaluan nak manong nimi ni Kuya Mark iti latest ng cellphone. Kadawan niya man na kanyak at kayong kong haron manong nimi. Kaya di nga pa nagpaalak, iti pa nagtulpos ko manong nimi. Iso ti panagtutulag mi. Nga alaan dak, iti balayday, jalawag. Tapos narikas dak, at tumulong ak sadyay. Nga agtagibalay, syempre. Imbas nga mangala da iti katulong da, ang sweldon da. Siya kung ti alanda, kalpasan na, pagbasahan dak, iti kolehiyo manong. Naging narakop kampay na minsan kinitatang manonemi ket inulit na lang yung baga. Agananad ka na ko. Untang, awang pagdanang kanyo. Ket no talaga nga loyal ka kinimanang mo, kapsat mo, agtalinad ka, agtalinad kumalita nga kinaloyal. Untang, awang pagdanagan nyo, siyak ti bahala, siyak ti makamo, alawan. Hindi umay na ko na alaan manonemi, ni Jojo nakalugan ni tricycle manong nga inarkilana. Tapno ba manipod ditoy makapagkamiti highway ta medyo adayo manong. Kahit kasi nga ron tinapasamak manong. Nagkalugan kami kay ni Jojo nga boyfriend ko naman pa first karadradura milaing ti high school manong. Kahit siyempre, adumot na kiti pamalakad ni Jojo, di nagsuksukat mo yun. Kanay ka nga bakasyon mo, linawas. O, ang pagdanagan. Siksikan to lang tibiyag ko, Jojo. Basta, singsingpat ka mo ita. Singsingpat ita. Kanayo nagtima pa nagkalap. Ta agurnungak, tanukas ka sa nulaeng, ituloy ko madlatagbasa. Sige, inangarotin, kis ngarotin na. Ala. Ito. Sabi ko man, nagbakasyon ka, kahit kanayot ang agdate, itigid di baybay. Kas iti dati, agdate ta. Kahit mo lang magkandigit lips ko. Yung magurek ka, yung nanawanan, ano manan, saan kanto ka tangag balbaliw? Kang rodante amin, ang mga kalungan ka ni kayong mo. Uy, sila bagbagam. Sumaganan ka, Jonalyn. Napintas ka. Ang mga iraman na ka ni kayong mo. Agrapit ka nga kapsat. Nung muna ka nagkakabalay kayo. Padpada ka lang kinitatang. Tiada ti panunot. Awan di pagdana kami ti teta. Agbalin na to ang loyal iti kapsat ko. Wen, kayat nga kapukan niya, ket marakrak, ti pamilyada. So nga laglag ipim deta, sikit na siya itong asta. Inakarotin. Kan naumpay logam mo. Ay, una niya. Kahit kung sawan, dumsaga ko dito, tricycle. Sige, dumsagtan. Ay, nga nakadanon ako manon name dito balay dati Rita. At dadanga doa, kabutan na era na nga ron, nga Domingo manong. Ngayon bigat, kat mapanak to nag-enroll. Tapos narikas ta, kat agbasak man iti kolekyo. Manong nimi, binagbagaan naktikapsat ko.
pagbasahin na ka kinimanong mo. Aga po kada kami nga duwa, tigastusem. Kadawan sa maling aramidem no saan nga agbasa. Nalawag ka di, ha? Junalin, kumanang, awang problema, awang pagdanagam. Nagbalina ka na singpet, na pastil nga agbasa. Ang gabi lang kinubnubyo ko na kumangin, boyfriend mo matan ni Jojo. Hanggang mga kinubnubyo sa bali dito eh. Awan sa maling aramidem no saan nga agbasa. Okay ba? Sige, manang. Mas matiluto, magusto ni manong mo. Nagluto ka, makamukag trabaho ti bigat, tulungan ka mo't masangok. Kaya na, ito no, dumitang mapanghad ti klase, baka umuno na kami nga rumwar. At tati alam nga oras mo, kahit masapol nga alas 9, kaya? Tapno trabaho mo amin dito, yung trabaho dito pala, tsak ba yung kagbasa. Mangal daw kanton di eskwela yo. Sa kando agawid iti malem. Oan sa baling haramidem ni agluto. Agdalos kada no pay. Di talayin. Umanan. Sige nga rod. Ang kanidi kwarto nga netadking ka. Ket, yung kamata nagluto. Kamuta umadanin ti pangrabian. Kabayatan naglut-luto ak manong name imasidig niya Kuya Mark kanya. Junalin? Ay, Kuya. Kumusta na tayo? Regalo kang cellphone, hindi graduation mo. Di, Kuya. Usaran para kanya ka. Ano kaya ito sabi, Kuya? Pasaray, agtyan niya ta. No, at problema mi eskwela, guni lang kanya. Kung gayam, hanggang di ka naskin nga kubatang ka ko, barong arawatem. Ito ya, katang mo. Hindi rin ni manang mo dahil gastusam nga pagbantrikula. Nang tadan manong, hanak ko nga ikan. Man, kang kapay. Alam ni manong, apa niya mang kapay, kaya dapat intid ni ate. Basta, ikang kapay. Alamon, 5,000 data. I love you very much. Ay, madi Very lang I love you very, no 5,000. Di na yun akmesa. Tapos match, the match na. 6,000. Naglagay ba ma? I love you very much. Kinidayan nak pa yung mga ulo. Rugan nak mo din. Awatak mo dintin na. Kasunod ito yan. May turak ka da. Kagbaling nga talaga nga loyal, kinimanang. Ang talagang ingkadeng kumanong nimi. Tay pagsasao, oraan niya't araramid ng timay sa nga lalaki, numadi di babae. Awan ti maramid ng di lalaki, di ba? Naganrulak nga rod, kat nagbasak, manong nimi, syempre, umarak na kiti lalaki. Tumutawag met ni Jojo, kung saan kat ag-text, ag-message, song batak met. Kat madag dito eskwela, manong nimi, tumawag met ni Kuya Mark. Kuya, nalpas klase mo. Nalpasan, Kuya. Timawag ni manang mo. Overtime ka no? Ay, hindi ka dududuhatan to sa jabalay. Ito no, madamdama? Wen. Imbakada ka ni manang mo. Nga niya, Kuya. Dagasin ka dito eskwela yo. Tain ta at dinner. Kuya, at dinner. Teddy Beach Resort. Agawit okto pa lang ata soktak tinupurmek. Manong name. Imbas ko mangibagag na saan. Diya kayat ko na ko agawit ak pa lain. Soktak ti arwatek. Kaya na sa may naman nugot ha. Hanin. Kumatang ng tulangin ti arwatek nga pagsukatan.
Kuya, alam, dati regalo ken ka. Kaya dati ipakita ken ka. Tagasang nga rita, ha? Si, sige, kuya. Sige, ururayan ka. Uwin, kuya. Urayan ka. Pabagayam ting kay nangigangan ket sumagmanulaeng nga makapaggagarik na. Baset ti pagkasalitaan ni Jonalyn itilawag City. Makapagagarig na kunak. Agsibud ta. Kas nangiganyo nga imbaga ni Jonalyn nga agbalin nga luyal iti kabsat na. Wine. Agbalin to nga ta napudno nga kabsat. Niya Jonalyn iti likodan nga nakaas-asedeg ti sulisog keng kuana. Nga kasla alis tumet nga maalukoy tirik na na. Nga ito mga gan, ti pakabuklan na ito nga pakasalitaan, papagayam into no 12:30, nga na ti alas 2. Iti program ang tingang lagip, tinapalabas, iti Action Radio, DCJC Lawag. Iti agtultuloy nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award, Search for $1 Million Amazing Story 2025. Babayan ka ni Reynaldo Rey Fiesta, dita Honolulu, Hawaii, papagayam mi. Kaya dahil pakasalitaan ni Jonalyn, kaya iso ti umuna, nga success story nga intay pagpilian para ti panakapili ti best letter of the first week iti bulan ti Oktobre. Tama? Tayo ito nga aldaw, padaanan dak to into no 12:30, gabot indakto ag programa nga live iti Action Radio DCJ Silawag iti lagip ti napalabas, tapos numaited dato'y premyo, dato'y 9th grand finalist tayo ni Mrs. Nirmla Miguel Sadio, iti Barangay 1, San Juan, Paway, Ilocos Norte. Duwalain nga bulan sa ito ag-replayan kadagiti grand finalist sa ito ag-desisyonen no asino ti grand winner nga umawat iti 50,000 pesos, first runner-up 30,000 pesos, second runner-up 20,000 pesos, ken third runner-up 10,000 pesos, ken special award nga umawat iti 5,000 pesos. Nga maangay ito ti awarding ceremony into no December 16. Palubos ti Apo nga birthday dato'y main sponsor tayo nga rin ani Reynaldo Rey Fiesta. Advance happy birthday ken kuana. Dagiti man damang agbibuya kanya kita ngagdama papagayam pag-share dato'y live tayo ken paki-like ken saan kay nga naka-follow iti page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award agpalo kay kuma ket no mai-upload to nga video iti YouTube channel ni Paring Ray nga Reynaldo Rey Fiesta Sentenciador Award YouTube channel, paki-like, paki-share ken ag-subscribe kay kuma. Adatoy ni Fe Ragocos Bacani nga agbuy-buya. Salamat tayo ni Josephine Stango, ni sino pa ni Elsa Akang, ken daduma pa nga agbuy-buya nga saan ko nga makita ti naganda. Adaptoy pa ni ko Mila Milyare. Yan. Ni pa ko Lydia Malikad. So agbuy-buya pa isuna. Okay? Kaya daduma pa nga madama nga mangbuy-buya kada tayo. Happy watching. Ken thank you. Iti pa nakisishiryo deto'y live tayo. Kaya dagiti may upload nga video tayo iti page ni Paring Ray nga Ray Fiesta Sentenciador Award ken iti YouTube channel na nga Reynaldo Ray Fiesta Sentenciador Award. Okay ba? Sige. Kikita tayo tumandang-duma. Kada ito'y programa tayo nga Dear Manong Nemi iti Dear Manong Nemi page. Kaya nito no lagip tinapalabas 12:30 iti DCJC Action Radio page. Intay ito ag-live. Ken no ag-live akta DCJC anak no kuhan makapag-programa niti idi kalman laeng. Salamat po. Kaya kaya aming kasakapada. See you mamaya.